So ngayon sa next phase naman tayo, bali dito. Dito yung kanina yung diniscuss ni second officer. So dito naman tayo sa main. Ano ba tawag dito, sec? Main switch or main central control panel. Okay, so, central control panel. So ano halos ba yung pareho lang yung function ng port side control panel dito sa central. Okay. Pero dito mas dami yung mga control na dito. Nandito yung autopilot. Okay. Ng autopilot. Barko. Yung kanina sinabi ko sa iyo yung ano, yung pag switch over doon. Okay. Bago magpa-function 'yon, kailangan mo munang i-switch over dito. Nakalagay dito yung autopilot, disk stand and desk wings. So pag autopilot, 'di ba naka-autopilot diyan. So ito lang yung ating control, ito na. Pag naka-disk naman, pag change over natin sa disk, ito naman yung control niya. Okay. Pag naka-stand, ito naman yung control niya. So lahat pala nito, sec, puro joystick, wala yeah, siyang parang pag naka-disk wing naman, change over mo doon mo magagamit sa port side or starboard side. And then yung sinabi ko sa iyo na yung ito take over. Ah, okay. Control. So halos pareho lang din naman, ito lang yung nadagdag sa doon sa may port side, ito lang sa autopilot kasi ito yung main. And then the same as usual, the engine telegraph. We have BHF to BHF here and the handheld. Okay. Yeah, BHF. Ito yung sa indicator lang ng engine kung naka-standby. But the same as ano lang, same function. Ito naman yung sa ating wiper. Okay. Wiper. Tsaka yung sa sound signaling ng barko. Ito yung gyro compass. Yeah. Repeater din yan, ha? Para saan pa talaga yung main ng gyro compass? Ang main niya, nakatago. Ah, bali nakatago. Oo. Sige, wag kaya na ito mga repeater lang yan. Ah, okay. Ito naman yung sa magnetic. Ito. Oh. Pakita mo yung ano, yung nakailaw yan. Ayun. Ayun. Yun. Ayun yung real, ano. Mag-read ka magnetic na. Magnetic compass. Indicator. Okay. So ito yung control niya ng ilaw. Ilaw. Ng magnetic. So pag kulang yung control. Tsaka ito naman yung sa Ilaw sa ano? Sa bridge. Red light. Red light. Okay. So the same as usual. Almost the same. Nandito din yung radar. X-band and S-band radar. X-band. So pag underway tayo, sec, ano ba yung usually ginagamit? X-band o it's up to watchman. Permit. Ginagamit pala namin yung X-band radar master. Nandito din yung ECDIS. Yung ECDIS. Pakita natin. Yan. ECDIS. Bali, ano ba to na klaseng ECDIS? Puro no ECDIS. Pero yung ECDIS natin is for training purpose only. Ah, may okay. License siya pero for training purpose only. Kasi naka-ano pa rin tayo, naka paper chart. And then, according to regulation, pag 10,000 gross tonnage yung barko mo, pataas, dapat yung ECDIS license and then operational task navigation. So balisan ka nagpa-plot or gumagawa ng voyage plan sa voyage chart plan, pa rin? Or sa chart ka na sa ECDIS? Sa chart pa rin. Sa chart ka pa rin. So medyo manual ka pa rin. Manual pa rin yung ginagamit. Usually guys, meron palang manual. Ngayon ko lang nalaman na may manual pa pala. Nakala ko lahat na nasa ECDIS. Pero ngayon, mayroon pa rin tayong paper chart dito sa barko na to. Meron pa pala. Kaya magagamit nyo ito sa mga na mapamiliarize mo to pag nasa school ka na. Kasi yun, ito usually yung nagamit, paper chart. So ano ba yung mga nakasaad ng sec? So sa paper chart, siyempre, bago ka gumawa ng voyage plan,
alamin mo muna yung port of destination and departure port, di ba? So, paano, bago mo gawin yung plano mo, kunin mo muna yung mga information, yung chart, kailangan mo mag-order. And then, doon mo nasisimulan yung plotting mo sa chart. Chart. Oh, okay. And then, lahat ng information mo sa chart, kung ganyan may ECDIS din naman for training purposes, ilagay mo na din doon kasi nakalagay din doon yung mga basic information, mga ETA. So, makakalculate na doon sa ECDIS. Okay. Kahit papano. Pero usually, pag nasa mga port state, ito talaga yung i-check nila. Pag port state, yung paper chart yung pinaka-main. So, dapat talaga yun updated yan. Huwag ka mag-depend doon sa ECDIS. Mas safe kapag updated yung paper chart mo. Ah, okay. Kasi pag ang ECDIS hindi mo na-update yan, may chance ka pa rin na makaligtas sa mga question. Kaya, okay? Okay. So, nandito din yung... Hello. Good afternoon. Nandito din yung GPS natin. Okay, GP150. Okay. Ito yung ating Navtex. Nandito rin yung isa pa nating GPS. Ito naman yung GP170. It must updated tong GPS na to. Bago yan. Ano pinagkaiba yan, Zach? Yung GPS na to. Itong GPS... Bago to eh. Itong GPS na to, mas maano to? Mas... accurate? Hindi naman. Yung bago yung mga features niya, mas madali mong ma-operate. Ito kasi, medyo may kalumaan na yung... For example, yung sa mga... Halimbawa, ito, bago mo yung display, di ba? Mm. Ito, tingnan mo, ang display niya. Nababago mo yung display. Ito, yung luma. Okay, ito. Yung luma, kailangan mo pang pumunta sa menu. Update pa, kumbaga ganun. Pero, update, kailangan mo pang pumunta sa menu, hanapin mo yung display na gusto mo. Hindi kagaya dito na may function na siya na display din na ganyan. Pero iba yung server niya yan, Sec? Iba yung server niya or pareho lang sila ng server sa... Parang iba lang yung monitor, parang gano'n. Yeah, parang iba lang yung monitor, pero mas maganda na rin to. Okay. Lahat ba ng vessel niya? Depende pa rin sa... Depende pa rin sa... Ano ng... Equipment ng... Owners? O magpapag-ano yun? Hindi, sa mga service din. Kasi yung service inspector, pag nakita na nila na, due na to, palitan na natin yan. So sila yung mag-advise. Advice from the owner. To the owner. To the owner. Na kailangan ng palitan. And then yung owner, siyempre sa service inspector yan. Mas maganda yan. Palitan nyo. Due na ba na eh? Pagpapalit din naman tayo ng bago, bakit yung ano pa rin, luma pa rin? So, ito pala yung chart table natin. Itong chart area table. Chart table. Nandito yung mga chart. Okay, yan yung mga chart. Na actual na ginagamit during this voyage. Yung from Belgium to Ireland.